Hi everyone, welcome to Sulit Reviews. Pag-uusapan natin ngayon guys, yung sa tingin ko ay pinakasulit at pinaka-practical na fitness band ngayon. Ito yung Huawei Band 6. Okay, so before tayo mag-start guys, gusto ko muna kayo ulit i-invite na mag-subscribe dito sa channel natin at i-click na rin yung notification bell dyan sa baba para ma-notify kayo sa mga susunod nating uploads. Okay, so itong Huawei Band 6 guys ay mabibili na natin sa website mismo ng Huawei for 2,599 pesos. At gusto ko ipakita sa inyo ngayon kung bakit ko nasabi na ito yung pinaka-practical at pinakasulit na fitness band. Okay, so unbox muna natin itong Band 6. Okay, so ito yung box guys ng Huawei Band 6. Simple lang, makikita natin agad dito sa harap yung itsura ng Huawei Band 6 at yung nandito sa atin ay yung graphite black. Pero if ever na ayaw natin ng kulay na to, meron pang ino-offer na other colors yung Huawei. Meron silang forest green, amber sunrise, at sakura pink. Para sa akin, yung pinaka-social at pinaka-premium na color na pwede natin piliin dito sa Band 6 ay yung amber sunrise. Pagkatapos dito rin sa harap, makikita natin yung ipinagmamalaki ng Huawei dito sa Band 6 na all-day SpO2 monitoring para sa 2,599 pesos guys na price. Meron na tayo niyan dito. Meron din tayong full view display at long battery life. Marami pa tayong specs na makikita dito sa likod. Kasama na dyan yung 1.47 inches AMOLED full view display, 96 workout modes, fast charging, 5 ATM water resistance at marami pang iba. Mamaya i-discuss natin lahat yan. So sa ngayon, i-unbox muna natin to. Okay, disclaimer lang, ibinalik ko na sa box itong Huawei Band 6 kasi ginamit ko na siya guys para matest. Pero ganito lang din naman guys yung unboxing experience. Meron tayong makikita ritong sobrang papel. Hahatakin lang natin yan para malabas natin yung Band 6. Ayan. So ayan na yung mismong fitness band natin. Pagkatapos, meron tayong bubuksan dito sa ilalim. At makikita natin yung magnetic charging cable na naka-USB-A yung dulo. Pagkatapos, meron tayong mga documentations dito, warranty information at quick start guide. So, yun lang naman guys yung laman ng box nitong Band 6. Okay, so para maayos nating ma-setup guys, itong Huawei Band 6, kailangan nating i-install yung Huawei Health app. Pwede nating manually i-search yan at i-download sa Google Play Store or sa iOS, sa App Store. Pero pwede na nating i-scan itong QR code na nasa gilid ng box. Okay, napakadali lang guys i-setup ng Huawei Health app at ma-connect itong Huawei Band 6 or iba pang smartwatches at fitness band ng Huawei doon. Okay, so ito yung default na watch face niya guys. Ayan, pag na-setup na natin, hindi masyadong appealing so palitan muna natin. Okay, so ito yung sa ngayon paborito kong watch face para dito sa Band 6 kasi makikita natin lahat ng information. So, una natin pag-usapan dito guys, sa Huawei Band 6 ay yung kanyang mismong design. So, una sa lahat, sobrang kamukhang-kamukha ng Huawei Band 6, yung Huawei Watch Fit na na-review na rin natin dito sa channel. Same yung kanilang design, pahaba din. Pagkatapos, full view din guys yung kanyang display. Napakanipis din ng bezel, napaka-minimalist at napaka-simple lang ng design overall. Kaya lang yung Huawei Watch Fit ay 1.64 inches yung size ng display. So, mas maliit, syempre, itong Band 6. Ngayon kapag suot-suot na natin itong Huawei Band 6, hindi natin mapagkakamalan na Xiaomi Mi Band 6 yung itsura nito kasi mas malapad siya guys. Ayan o. Para sa akin, mas premium yung itsura nito compared sa Mi Band 6. Pero abangan nyo guys dito sa channel kasi i-review din natin yung Mi Band 6 ng Xiaomi. Mapapansin nyo din na meron tayong physical button dito sa may gilid. Pero ang purpose lang niyan ay para ma-wake up natin itong Mi Band 6 kung siya ay naka-turn off or naka-turn off yung kanyang display. Pagkatapos kapag pumunta tayo sa ibang page, babalik tayo sa home screen. At ito rin yung ginagamit para ma-turn off natin itong Mi Band 6. Ayan. At dito sa ilalim, makikita natin yung ating optical heart rate sensors. Kaya tayo merong all-day heart and SpO2 monitoring. At makikita rin natin itong dalawang magnetic contacts para sa charger. At makikita natin yung strap nitong Huawei Band 6 na napakadaming butas. So for sure, ano man yung size ng ating wrist ay talagang magkakasya dito sa Band 6.
Hindi ko lang masyadong gusto yung texture nung kanyang strap. Kasi kadalasan kapag suot-suot ko na siya at medyo pinapawisan na yung wrist ko, medyo nakangati ako. Pero hindi naman tayo pare-parehas ng balat. So, hindi rin lahat sa atin ay mangangati kapag suot natin ito ng matagal. So, sa mga magtatanong kung removable ba yung strap nitong Huawei Band 6, ang sagot ay yes, pero hindi ganun kadaling matanggal yung kanyang strap. Meron kayong makikitang cover dun sa may pinakadulo ng strap. Kailangan muna nating tanggalin yan. Kapag natanggal na natin itong napakaliit na piece na to, wag ninyong iwawala, pwede na natin ngayon tanggalin yung strap. So, hatakin lang natin mula dito sa may bandang gilid. Ayan, matatanggal na natin yung strap. So, pagbabalik natin, umpisahan natin mula dun sa may pinakagitna at dudulas na siya. At saka natin ibabalik ngayon itong maliit na pirasong to at hindi rin ganun kadaling ibalik kasi nga sobrang liit niya at kailangan mong isakto dun sa mga ngipin niya dun sa may butas. So, yun lang guys yung medyo magiging struggle natin kung gusto nating palitan yung strap nitong Band 6. Baka mawala yung maliit na piece na yun habang tinatanggal natin yung strap. So, kailangan maingat tayo sa pagkapalit ng strap nito. At itong Mi Band 6 ay merong 5 ATM water resistance rating. So, ibig sabihin, pwede natin itong ilubog up to 50 meters for 10 minutes. At natry ko siya guys, hugasan, sabunin, after ko itong magamit sa labas. At syempre, hindi naman ako nagulat na maayos pa rin na gumagana itong smartwatch kasi hindi fake yung kanyang water resistance rating, Umidigi. At kagaya ng sinabi ko, yung display nitong Huawei Band 6 ay 1.47 inches AMOLED 194 by 368 resolution. So, sobrang nipis lang nung kanyang bezel, kagaya na makikita ninyo. Kaya, ang tawag dito ay full view display. At isa yan sa pinakagusto ko dito sa Huawei Band 6 kasi hindi siya mukhang cheap na fitness band. Kasi usually sa mga fitness band ngayon, sobrang kapal ng bezel. At ang maganda pa rito, napaka-responsive ng kanyang display. So, kita nyo naman sa bawat swipe natin, walang mintes guys. Ayan, no? So, napakalaking convenience niyan, lalo na kung nasa labas tayo at gusto nating makita yung status ng health natin. Ngayon, ang isa sa mga kailangan lang natin tandaan dito sa screen ng Huawei Band 6 ay walang dineclare na screen protection yung Huawei dito. Pero sa paggamit ko, hindi ko siya masyadong iningatan. Medyo nabangga-bangga ako siya sa mga rough surface. Pero tinignan ko mabuti, walang gasgas. So matibay naman yung screen na inilagay dito ng Huawei. Pagkatapos mapapansin ninyo, wala tayong auto brightness dito kasi wala siyang ambient sensor guys. So yun isa sa mga kailangan nating tandaan dito sa Huawei Band 6. Manually nating isa-set yung brightness. Ngayon pagdating sa raise to wake gesture niya guys, sobrang bilis din. Walang half second yung delay bago bumukas yung display. At nasubukan ko na siya habang naglalakad ako, habang nakaupo ako. Palaging mabilis mag-open yung display kapag nire-raise natin yung watch. Ngayon pagdating guys sa UI nitong Huawei Band 6, napaka user-friendly kagaya pa rin ng ibang mga smartwatches ng Huawei. So kailangan nating iswipe dito sa taas para sa quick settings or sa quick controls. Pagkatapos dito naman sa baba yung ating notifications. Pagkatapos swipe left or right para dun sa iba nating mga pages. Halimbawa, yung ating heart rate, gusto nating ma-view, yung ating weather, yung ating SpO2 level, yung music control, at balik tayo sa home screen. Pwede rin natin yan guys ma-customize sa settings. Ngayon, tama yung nakita nyo, meron siyang control sa music. I-try natin kung responsive. Okay, so i-try natin ngayon yung controls dito sa Huawei Band 6. So i-play natin. So ayan, nagpa-play naman siya. Next. Previews. Next. Tapos pati yung volume, meron din tayong controls dito. Ayan o. Kita nyo? So, napaka-responsive. Hindi na natin kailangan guys ilabas itong cellphone natin kapag nasa labas at nakikinig tayo ng music. Dito na lang sa Band 6, makokontrol na natin. Ngayon, pagdating sa kanyang companion app, napaka-user-friendly din. Pag open natin, makita agad natin dito kung connected tayo o hindi. Pati yung status ng ating battery. Pagkatapos kung ilan na yung steps na na-take natin, yung calories na na-burn, at kung gaano nakalayo yung nalakad o natakbo natin. Andito rin yung mga
watch faces natin kung gusto nating mag-add. Ayan o, napakadaming watch faces na pwede nating install dito sa Huawei Band 6. Ngayon, pag-usapan na natin guys itong Mi Band 6 as fitness band. So, meron siyang 96 workout modes at kagaya ng sinabi ko kanina, mamomonitor nito at marirate yung ating sleeping pattern. Meron tayong 24 hours, 24/7 heart rate monitoring. So, mga typical naman na nakikita na natin sa mga smartwatches at sa mga fitness band sa ngayon. Pero ang gusto nating itry dito ay yung kanyang SpO2 monitoring. Kasi alam niyo naman, sa panahon natin ngayon, sobrang importante na ma-monitor yung ating oxygen level. So, napakalaking bagay na merong SpO2 monitoring itong Mi Band 6. Okay, so meron tayo ditong pulse oximeter guys. So, i-turn on natin at i-start na natin yung ating pag-test. Tapos, measure na rin natin dito sa Mi Band 6. So, hintayin lang natin kung magtutugma yung kanilang pagbasa sa ating SpO2. So, dito sa pulse oximeter, 98 yung ating SpO2 level. So, hintayin lang natin dito sa Mi Band 6. Syempre, mas matagal siya guys. Pagkatapos yung BPM natin dito or heart rate ay umaabot ng 82. So, dito 93 yung ating SpO2. Tingnan natin yung ating BPM o yung heart rate. 79 dito. Dito 85. So, medyo may konti tayong pagkakalayo pagdating dun sa numbers. Pero bigyan pa natin ng isang chance itong Mi Band 6. Ulitin natin. Okay, so sa second test natin, 100% yung aking SpO2 level dito. Dito naman, 97 pa rin. Yung BPM ay 88, dito 75. So, may pagkakalayo talaga. Ngayon, pagdating guys sa battery life, according to Huawei, aabot to ng 2 weeks sa isang charge. Pero syempre, tandaan natin na didepende yan sa kung ano yung settings natin dito sa Band 6, kung ano yung ating watch face, at kung ilang notifications yung matatanggap natin. Pero syempre, hindi pa rin perfect itong Huawei Band 6. Gusto ko pa rin sabihin sa inyo yung mga cons na kailangan ninyong tandaan kapag bumili kayo ng fitness band na to. Una sa lahat, miss opportunity ng Huawei na hindi nila nilagyan ng always on display itong Band 6 kasi nga AMOLED na to tapos malaki naman yung display, so possible naman. Pagkatapos wala siyang auto brightness. So, kailangan nating manually adjust palagi yung brightness ito. Depende sa ating situation. Pangatlo, hindi ganun kadali tanggalin or hindi ganun ka user-friendly tanggalin yung kanyang strap kung gusto nating palitan to in the future. Pero overall, masasabi ko pa rin na sulit at magandang fitness band itong Band 6 dahil sa napakadami pa niyang features na pag-usapan natin kanina. So, kung meron pa kayong tanong guys tungkol dito sa Band 6, paki-comment dyan sa baba. At kung nakatulong tong video na to, paki-hit na rin yung like button, mag-subscribe ka na din at i-click yung notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod nating uploads. So yun muna guys, maraming salamat sa panonood para sa samot-saring unboxing reviews. This is Sulit Tech Reviews.